Uy, kayo mga ano na daw eh. Magiging ganun na yun sa Pilipinas. Talong. Patay ka, mabayad ka rin tax. Ay, sorry po sir, Mastercard lang, hindi Visa. Oo. Ang galing gano'n. Ano yun? Pier 39. Marami mga shops and stores. Tsaka magandang view ng bay para mag picture. What? Mario Jose. Ay, sus, Mario Jose. Ala. Ah, may Christmas tree. I wonder what time nila iniilawan niya. Ah, gusto mag-picture dito?